pa lang, 22 hours pa lang, puti na yung liit ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo? Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba? Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang na pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na, okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayun. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. dinaramdam. Okay, sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan kasi pag pinagpapawisan, healthy po tayo kasi nalilitoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang amin pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin. Isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw at mabuhay. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Daraga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that
pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo, madam, paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin. At ilang buwan po kayong uminom at after that, nahinto yung pag-inom po ninyo. So, pakipaliwanag lang po sa ating mga nanonood ngayon. 5 months lang po akong nag-inom. Pagkatapos nawala na yung kidney stone ko. At nag-normal, so Normal na yung sugar mo. sugar. So, uminom po kayo October 2022 hanggang March 2023. Kasi to April, uminto na po kayo kasi sabi nga ninyo, yung wala na, natunaw na yung kidney stone ninyo, plus yung sugar ninyo nag-normalize na, kaya huminto na po kayo sa pag-iinom ng Amazing 4. So 5 months na intake at malaki po ang nagawa sa inyo. Ngayon po, andito kayo, uli ngayong October 2024 na. So ano po, ibig sabihin 1 year and 6 months na huminto po kayo pag-inom ng ating mga produktong Amazing Products. So meron po kayo kino-complain naman ngayon na kayo po nahirapan mag-move o magdumi. At ano pa ma'am ang nakita ninyo sa ngayon, kasi 69 na po kayo ngayon pero pang tingnan kayo para wala pang 60. So malaki po ang nagawa ng ating Amazing 4. Ano po ang isa pa ang problema ninyo? Yung pagduminan lang po. Hindi kayo pag nakadumi na maayos. After 3 days siguro. Oo. Kaya kailangan talaga mag-normalize yan kasi baka malason. Ay, wala. Opo. Yung pagtulog po ninyo, kumusta naman? Okay naman. Okay. Ang paningin po ninyo, okay. Kasi natulungan na kayo ng ating Amazing 4 dati pa. So, ngayon po, inom na lang tayo, hindi na po Amazing 4 kasi paglulumi lang naman, rekomendado natin yung Omega 1, yung 21 ingredients na galing US. Umpisan mo natin 2 capsules in the morning, 1 capsule at noon, and 1 capsule in the evening. Then, Mega coffee in the morning. At saka sa hapon, merienda ninyo, Amazing Juice. So, malaki po ang matitipid ninyo kasi hindi na Amazing 4 tulad ng dati kasi mabigat po yung karamdaman ninyo nung dati kaya Amazing 4 po ang pinainom sa inyo. So, ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan na at age 69 ay para kayong wala pang 60 at so pag-inom ninyo ng 5 months sa Amazing 4 natulungan kayo magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Pwede naman po kayo na magpunta dito, i-try yung Amazing para magaan ang kalusugan. So, mga minamahal kong kababayan, tulad po ni Ma'am Beth from Daraga, Albay. She's now 69 years old. Very healthy na, wala na pong problema sa kidney stone, wala na problema sa sugar. Ang konti lang pong problema niya, ito po nga pong hindi siya nakapagdumi ng regular, kaya po andito siya sa atin. Kasi nga po nung gumaling siya, 1.5 years na hindi po siya nakainom uli ng ating mga produkto. Kaya po ay bumalik siya uli para alam niya kasi napakagaling ang ating produkto na matulungan pa siya. At of course, yun nga pong ang ating inaasam-asam na maging healthy tayo lalo-lalo pag nagkakaedad na, pag senior na, andyan na ang lahat ng maraming mga karamdaman. Maganda nga po kay Ma'am Beth at 69, yung pagdumi lang ang problema niya. So normal po ang sugar, normal po ang kanyang BP, normal po ang walang arthritis. So napakaganda kasi nga po sa 5 months sa pag-inom niya ng Amazing 4 dati ay malaki po ang nagawa sa kanya at nagkaroon siya ng magandang kalusugan. So Ma'am Beth, maraming salamat
Hopefully po yung pag-move mo, yung pagdumi mo, makainom ka siguro in just a month, mag-normalize yan. Sapagkat very simple lang naman po ang problema ng pagdudumi sa amin, sa ating mga produkto. So mga kababayan namin, na kung ano man po ang inyong health concern, kung ano man inyong problema sa kalusugan, don't hesitate to come to us dito po sa DJP Eatery sa Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Bukas kami Lunes hanggang Sabado from 8 to 7 in the evening. Ang aming pong numero 0998-975-8121, 0998-975-8121 or 0917-853-8933, 0917-853-8933. At pwede rin po kayo mag-order through online. Bayaran lang po ninyo ng GCash. Sabihin po ninyo inyong pangalan, address, contact number at papadala po namin sa GNT o sa LBC para makarating sa inyo ang aming mga produktong galing sa Amerika na proven and tested tulad po ng Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 at ang ating mga healthy drinks. Laging tanda natin mga kababayan, ang magandang kalusugan ay yan po ang inaasam-asam ng taong bayan. Pero po marami ang nagkakasakit, marami po ang casualty kasi nga po hindi sila nakakainom ng ating amazing products. Maraming salamat, magandang hapon and God bless to everyone. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Dalaga Albay. Siya po. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Makakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko dati po mataas po hindi agad ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Mega 1 bumaba na po saka ako na CT scan tapos ano po ako na operahan din po ako pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Mega 1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At
Sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pa ng bayaban. Bira na nga pala ang ano yan. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si Jill, ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, Kasi itong isa pong distributor ng Pangruhan. Ang ano po, sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po ano mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing anong capsule. Kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ini mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit. Ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pinacheck ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya itong amazing juice talagang, miracle talaga siya. Tapos, sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo nag-crack. May crack siya. Dito lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, may gawan. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di na-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niya to. Ito lang, 3. Millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, 3. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi nasaktan niya yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Pulo siya lahat siya bilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo pag-inumin. Ginawa niya, ininom itong 3. Pinainom ko siya ng 6 o'clock in the morning with warm water. Pakainom niya, after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung di ka nakaihi, mamayang hapon, napadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka.
mga hapon, mga 4 o'clock, yun, nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako papadala ng BRTTH kasi parang okay-okay na niya ang katawan ko. Di, pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantaya. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Bala na, nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi kako, pinapainom ko siya ng kay Doc Potato. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, nakakonfine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinignan ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi sabi kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, di nagpunta ko doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos, mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit nga? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala Daw, pa kasi isang ito buwan. nga. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga kain, as ano pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sumuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Doc, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka po ang creatinine niya. Hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi suka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, for ano na siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Ano gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa ang pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang yun, wala man yung problem. Kasi yung hipag doon, Hindi mo sinabi, from 1.5, naging normal na kapo eh. sabi ko Yan nga, ang gamo iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi mo pa siya sinama. kahapon, sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakitang result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Doc, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya. Di inintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema. Okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa mga kinain niya. Niya. Pero ngayon, for starving siya. Bukas nakakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank you daw Dr. Dito. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Dalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1.
last year kasi pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Oh, igib ng igib bigay ngayon. na, oo. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally Totally. na talagang Opo. hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang Hindi. ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko, doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa pag-ihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha.
bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos ang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang ano yun, supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Sabi niya, sinasabi ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor.
Sa pambilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Sr. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung Okay, magandang gabi po sa mga amazing people. At medyo nalit tayo kasi si Nanay, 85 years old. Mag-isa lang po bumili ng Mega 1 30 capsules. So, tinatanong ko si Nanay, pero mag-isa lang siya. At yun na po ang iniinom niya, 1 capsule 3 times a day. Balak niya ni Nanay na umabot may 100. Kaya po, ano pang hinihintay natin? At kami po andito para tumulong sa inyo. Ano po ba ang gusto ninyong mangyari? Pag-usapan natin. Kung magkano po ang pera ninyo, pag-usapan natin. Pwede pag-usapan natin paano kayo matulungan sa inyong mga karamdaman. Paano tayo pag-usapan kung paano kayo kumita sa aming bagong programa, ang DJB, Negosyong Pangmasa, 999 na puhunan. Minimum. Ibig sabihin, pwede po kayo mamuhunan na mas malaki para mas malaki ang kita. Pero sa mga maliliit na tao, tinutulungan din natin. Okay? So, ano po ba? Kailangan natin precise tayo. Precise tayo kung ano ang gusto natin sa buhay natin. Hindi po ito tsamba-tsambang buhay. Sa health po, hindi tsamba-tsamba. Sa pag-asenso sa buhay, hindi tsamba-tsamba. Mayroon talaga tayong gagawin. Sabi ko nga, sa lahat ng gagawin natin, God first, di ba? Si Lord, di ba? Ask request for guidance, for the wisdom. Then love. Pag love, ibig sabihin, gawin mo ang tama. Pag love, maayos dapat ang gagawin natin, di ba? Pag love, magpapasaya ka ng tao, di ba? Then success. Ang success po kasi ay ito'y ginagawa. Hindi po yan puro isip lang. May gagawin ka. So kahapon, nag-live po ako sa aking Facebook, hindi po dun sa Doc Joey, hindi po sa Doc Joey page, sa aking Facebook, yung Joey Bibonbitito, Doc Joey. Tungkol nga po sa naisip ko paano makatulong sa mga maliliit na tao. Umpisa sa maliliit na tao, ito kasi small and medium. But more on small po ito. Diba? So paano ko kayong matutulungan? Sa kalusugan, okay, marami na tayo natulungan, libo-libo, siguro. Mga 10,000 hanggang 50,000 na, simula lang 2008 or more. Ngayon, paano kayo umasinso sa buhay? Di ba? Iyan naman po ang aking kaya po kayo kung ano man po ang inyong gustong mangyari sa buhay ninyo, di ba? Pag-usapan po natin. Punta po kayo bukas, update po tayo alas 8 hanggang alas 12. Huwag na po kayo pumunta after 12 kasi mo ipupuntahan pa kami. 8 to 12, okay? Para po matulungan namin po kayo. Maliwanag. Kasi kung hindi po natin gagawin ang bagay na tama, ang mga bagay na wasto, di ba? Kahit man po kayo mayaman, kahit man kayo matalino, kahit man kayo healthy ngayon, maaari po magbago yan, di ba? Kaya nga sabi ko parati, God first, love and success. Yan po ating panuntunan.
Di ba? Kasi po, sa panahon na ito, magulo na po ang mundong ibabaw. Kahit nga sa, di ba? Itong, yan na lang, sa Ukraine. Yan na naman sa Israel. Yung nagbabantang, yung andyan na Hamas, andyan Hezbollah, andyan na naman po yung Egypt na nagbabanta sa Israel. Ang dami pong problema. Dito naman po sa atin, ang problema natin, maraming karamdaman, hindi kaya na ng tao, di ba? Ang hospitalization, ang sobrang taas ng gamot, di ba? O, ang mahal na mga bilihin, ang underemployment, ang maraming walang trabaho, di ba? Kaya si Doc Joey bilang brother ninyo, bilang kaibigan ninyo, bilang kababayan ninyo, hindi na po ako sumasali diyan sa mga banatan sa politika. Hindi po yan ang cup of tea ko. Wala pong mangyayari sa akin diyan. Walang magagawa po yan sa akin. Makakasira lang po sa pagkatao ko. Di ba? Magkakaroon lang po ako animosity ng marami. Kaya pagtutuunan ko na lang po ang aking paano ko kayo matulungan para kayo magkaroon ng magandang kalusugan, umabot na mahigit 100. Pero yun po, commitment po yan. Hindi lang sinabi ko, but you are not committed, di ba? At paano kayo matutulungan kung ikaw ay simpleng tao na kulang po ang kinikita mo, sapat lang ang problema in case of emergency, special needs, wala kang pagkukunan. Iyan po ang ating pag-uusapan. Kaya po gumawa ko ng mga packages na 999, pwede ka nang mag-avail ng package 1 doon po sa DJB, Doc Joey Betito, negosyong pangmasa. Okay, maliwanag. Ngayon, kung gusto mo malakihan naman, andyan na lahat ang produkto, yung mga pangkalusugan, andyan na yung mga healthy drinks, andyan na yung mga different kinds of siumay, andyan na po yung 3 klaseng siupaw, 15,999. Pero malaki po ang ninyo kasi 30% po 'yan ang discount niyo sa Amazing Products, di ba? Doon po sa ating mga Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1 at sa mga healthy drinks natin Mega A, Mega Multi-5 Coffee, Amazing Coffee Mix, Mega Choco, Amazing Juice with Collagen, Amazing Juice with Glutathione, di ba? 30% po yan, di ba? Okay, at meron din po yung mga referral incentives din. Akong gagawin para yung mga malalayo sa iyo, ni-refer mo, kahit pa paano may kita ka rin, di ba? Okay, maliwanag. So yan po ang tinututukan ko ngayon. I wish na by December, libo na kayo matulungan ko, di ba? Kasi nga po, mahirap ang buhay. Ano talaga yan? It's a fact. So anong gagawin natin? Titingnan na lang natin, tutunganga na lang tayo, magkakamot na lang tayo sa isip, mangutang ka na lang mangutang, manluloko tayo. Lahat po yan ay mali. Meron pong paraan. Ang paraan na yan, ipapaliwanag ko sa inyo. Pumunta lang kayo, magdala kayo at least 999 up kasi depende po sa package. There are 5 packages. Pinakamababa is 999, pinakamataas 15,999. Wala pong franchise fee, wala pong membership fee. Yan. Okay, maliwanag. Panalo kayo, 100% na panalo kayo. Okay, maliwanag. Yan po ang maganda ditong balita na binigay sa akin. Kasi humihinga po ako kay Lord, wisdom. Wisdom, karunungan. Diba? Kasi po, yung wisdom na binigay ni Lord kay Haring Solomon, di ba? Yan, ganun po yan. Yung wisdom para po may transfer ko sa inyo. Paliwanag ko sa inyo na makumbinsi ko kayo na ito ang tama, di ba? Okay. Habang kayo umiinom ng ating mga amazing products na kayo ay matulungan na makarecover sa iba't ibang klaseng karamdaman, ay nagkakaroon ka ng negosyong maganda. Okay, maliwanag.
Dok, hindi naman ako marunong magbinta. Hindi po. Ang gagawin lang ninyo dyan, pwedeng may Facebook. Ano ninyo, i-post ninyo sa Facebook. Kung hindi naman, i-chat mo yung mga kaibigan mo, kamag-anak. Kung hindi naman, magpaskil ka lang doon sa iyong bahay. Dito, available. Siopaw, asado, bula-bula, mini siopaw. Available po, siomay, chicken, beef, pork, shrimp, di ba? At available din po yung luto na. Di ba? Meron kang fresh, meron kang luto. Okay. May refrigerator ka, ayos na. Di ba? Hindi masisira yan. Hindi katulad ko ang negosyo mo pandesal o tinapay, 4 na araw, 5 araw, sira na yan. Di ba? Sa atin, buwan. Di ba? Ay, hindi naman naabot ng buwan yan. Okay, maliwanag. So, ganun po ang gagawin natin. Patutulungan namin kayo. Di ba? So, bukas, hopefully, ay marami tayong matulungan kasi linggo, wala pong pasok. So, agahan lang po ninyo. At kung kayo po ay mag-text na ngayon, priority na kayo. Di ba? So, ang aking number, 0910-4482-598. 0910-4482-598. At meron pa akong magandang balita sa inyo. Di ba? Dahil sa maganda pang intensyon kong kayo matulungan, di ba? Dito, pag kayo po ay naging nag-avail nitong ating mga DJB pang negosyo, negosyong pangmasa, itong buwan na to ay bibigyan ko rin kayong discount na 20% sa Dorotea Resort and Spa. Ibig sabihin, pumunta ka, nag-swimming ka, may 20% ka. Mayroong accommodation ka, natulog ka doon, may 20% ka. Di ba? Pero pag maramihan kasi, di ba? Medyo mababa po, mas mababa ang price po dyan, discounted na 10%. Okay, halimbawa, reunion, wedding, team building, yan, 10% po yan. Okay, maliwanag. So, malaki pong pabor sa inyo. Diba? Halimbawa, ang swimming natin is 100, less 20%, 80 na lang. May bago po tayong swimming for kids, 50. Discount mo is 20%, 40 na lang. So, ano po ang dadalhin lang po natin? Yung pong ating ID. Diba? Yung pong bibigay namin dito na DJB, negosyong pangmasa, yung po ipipresent ninyo. Okay, maliwanag. So, ngayon, pag nag-repair ka naman ng tao, nagbigay ka, sige, punta ka doon, mabigyan mo 10%, may 10% ka pang kita. Okay, maliwanag. So, marami po ang gagawin para po makatulong sa inyo. Tulungan ko na kayo lahat. Diba? Okay? Pero agahan po natin kasi pag peak season po, Abril, di ba? Siyempre, unahin muna natin sila. Kayo nakapila. Di ba? Kaya ngayon, February pala, Marso, gamitin na ninyo. Okay, para meron kayong 20% discount. Okay, so yan po magandang balita ko sa inyo mga minamahal kong kababayan. Pag gusto, maraming paraan. Pero mo, makabinta ka ng siomay, laki ng kikitaan pag niluto yan. Siopaw, ganun din. Pag bininta mo naman ito mga healthy coffee, ang laki rin kita mo, healthy choco, healthy juice. Itong Miracle C, the best vitamin C in the world, one of the best. 5 klase natural vitamins yan, Ester C, neutral pH, acerola berry, sabi nga Dr. Mark Muyad, the most complete natural vitamin C. Din meron po yan na si Bactorn, na loaded with vitamin C at yun po during the time na nagkaroon ng epidemic sa cancer, sa USSR o sa Russia, nakatulong po malaki ang si Bactorn. May Indian gooseberry loaded with vitamin C and may rose hips po yan. Probiotic, natural antibiotic na ibig sabihin. So mayroon tayong Mega 1, 21 na very powerful ingredients. Nagpo-promo rin po tayo dyan, di ba?
Katulad si nanay kanina, 85 years old, umiinom po ng Mega 1. Tinanong ko, nanay, ilang bis ka uminom? 3 ba? Sabi niya 3. Isa sa umaga, isa tanghali, isa gabi. 85 years old yan. Okay. Nag-iisa pang nakapunta dito sa atin. Biruin mo yan. So, iyan po mga minamahal kong kababayan na dito kay Doc Joey Bitito. Mag-usap lang po tayo sa katotohanan. Mag-usap lang po tayo sa magandang bagay para sa kalusugan, para sa pag-asenso ng buhay, para sa pagtulong ng kapwa. Okay, maliwanag. So, yan po ang kailangan natin dito sa Pilipinas. Hindi ako naniniwala na kailangan natin pumunta sa abroad para umasenso. Dito pa lang ay kayang-kaya nating umasenso sa Pilipinas kung tayo po ay talagang gusto nating umasenso. Ngayon, pwede rin po ninyo ako mag-friend request po kayo sa aking Facebook para makita ninyo yung post ko kahapon, yung pong negosyong pang masa. Friend request po ninyo ako, then make a message para accept ko kagad kayo, lalong-lalo kung mayroon po kayong gusto ninyo mag-avail na kagad ng ating negosyong pang masa, ay ito po ang aking Facebook, Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, B-E-T-I-T-O, open, close parenthesis, Doc Joey, D-O-C, Joey. Yan. Kasi natural medicine health educator po tayo. Okay. Then, mayroon po ako dyan na post kahapon. Maganda po yung aking, yung live ko kahapon. Pakinggan ninyo. Okay. I-like ninyo. Mag-comment kayo. I-share po ninyo. I-share ninyo sa inyong mga friends, sa inyong timeline, at i-share din po ninyo sa messenger ng inyong mga close sa inyo para po matulungan ninyo sila sa negosyong napakaganda. Okay. Then pag nagtanong, sabihin mo sa iyo na pwede mo ditong samahan sa atin at meron din po kayong incentive. Okay, maliwanag. So, doon po sa package 5, ang incentive mo, 999. Pag kayo po ay nag-join. Di ba? Kailangan member na kayo. Okay, maliwanag. Ay, hindi, nakapag-join na pala kayo. membership. Pero membership free. Yan. Okay, maliwanag. Kasi po, bakit Kasi po, ang buhay natin, lahat ng bagay sa mundo nagbabago. Dati nga, ang Amerika bagsak because of dating administration. Ngayon kay Trump, ang pangalan ni Trump talagang putok na putok. Maraming naniniwala. Maraming sa kanya. At takot sa kanya kasi pag sinabi niya, ginagawa. Di ba? Even ang Russia, even China, takot kay Trump. Di ba? So, ganun po yan. Kay Doc Joey, hindi kayo matakot sa akin. Dapat love ko kayo. You have to love me also. Okay, maliwanag. Okay. So, iyan po. Natatawa kasi ako. Nanonood ako ng post. Bakbakan yung mga media men. Bakbak dito. Ako sa loob-loob ko lang. Ay, Maria, Panginoon ko. No comment. Di na ako magko-comment po dyan. Okay. So, basta tayo. Ako, katotoo lang, ang wish ko talaga makatulong sa marami. Kaya, God first. Thank you, Lord. Tomorrow, pila po dyan ang matutulungan natin. Maliit man o malaki. It doesn't matter. Ang importante matulungan natin sila sa kanilang kalusugan at sa kanilang financially sa panggitan ng napakagandang negosyo. Ito pong DJB, negosyong pangmasa. Okay. At ito po ay later on kasi, yung po kasing live natin sa DJB negosyong pangmasa ay gagawin natin at least once a week. Pwede kong gawin twice a week yan o 3 times a week. Walang problema. Kasi high na high naman po ako. High na high para tumulong sa inyo. Hindi ko po alam ang drugs, hindi pa ako nakakakita niyan. Kasi ayaw kong tingnan yan. Okay? Kasi sigarilya nga, I hate cigarette. I hate yung vape. Lalong-lalong, I hate drugs. Okay? Maliwanag. So, lahat pong gustong pumunta dito bukas, 8 to 12, ito pong ating
Ito po ang ating address. DJB, yan, pininturahan ko na. DJB, Eatery and Food Products, Barangay 18, Cabangan West, beside Mabel Passion, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang katabi po niya ng Bangko Sentral, dito po sa, kung galing ko sa Legazpi, mauna po muna ang Iglesia ni Cristo District Office, then ang Bangko Sentral, mahaba yan. Ang susunod, dito naman sa unahan, ang katabi niyan, Barrientos Machine Shop. Dito po kami sa banda ng Bangko Sentral, Barrientos Machine Shop. Ang kaharap po niyan, yung green building doon sa taas po, pinakamataas sa likod, makikita po ninyo yung kabana. Ibig sabihin, yung kabana, di ba? Napahingahan, then green building, then sa harap po namin, ay may green building sa taas pero sa harap ay pink. Yan po, pipinturahan na rin po namin ng green para lahat po ay green building na talaga. Okay, maliwanag. So yan po para makatulong sa atin. Ang aking numero po, cellphone number natin 0910-4482-598, 0910-4482-598, and 0917-853-8933, 0917-853-8933. My Facebook is Joey Bibon Betito, open close parenthesis, Doc Joey. Please make a friend request and message. At yung ating page naman, yung Doc Joey Betito page ay kailangan follow or like. Then pwede kayong manood ng aming programa, pwede kayong mag-comment, pwede kayong mag-share. Then doon po sa ating programang negosyong DJB, negosyong pangmasa, meron po tayong live program kahapon, pakipuntahan po ninyo. Okay, paki-like, then make a comment or request and share, di ba? At tomorrow, pakiagahan lang po ninyo. Kung marami na kayo, baka wala pang alas 8, bababa na tayo. Kasi bala ko rin po pinturahan ng green. Pinturahan na natin ng green kasi yung pink po, dati po kasi may-ari niyan, umuupa dyan yung cake. Ngayon po kasi sa atin na yan, dyan na tayo nag-opisina, kaya po pipinturahan na rin natin ng green para lahat ay green na. Okay, maliwanag. So mga minamahal kong kababayan, tapos na naman po ang isang oras natin talaga yan. Don't forget tomorrow po. Tomorrow na po, alas 9:30 hanggang alas 11 ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan. Mapapanood po ninyo dyan si Ma'am Len Pabelonia, na isa pong biyasa na natural medicine leader, supporter, and guro na. Diba? At siya rin po ating anchor tomorrow. So, hopefully tomorrow ay marami tayong matulungan dito po sa ating DJB, negosyong pangmasa. Maraming salamat. God first, love, and success. Thank you so much and good evening.